So what is it? What's up sa inyo mga kasoy? So today is video mga kasoy ha. So tayo ay pupunta ng binyag. So hindi tayo ninong. Ano ka nasisira, ulo? So sinama tayo nung mga friends natin dito, syempre. Dahil wala na din tayong ginagawa. So sasama na tayo. At syempre para may i-vlog na din natin. May i-vlog. Huwag initin dito, Pilipit ang dila nito. Na rin tayo, syempre. So samahan nyo kami sa binyag. Syempre diretso muna tayo mamaya sa simbahan. So by the way, highway, andito tayo sa bahay. Ano na to, lagi ako nag-place dito. So kasi sinusundo ko na siya. So nandun pa siya sa banyo. Ha? Nandun pa siya, ituturo ko kung nasan siya. Yan, nandyan pa siya. Nandyan sa kortina na yan. Nakatago si Junior. Naririnig niyo yun? Diba? Ang ingay. Oy, ano na? Burak. Napaligo mo na yung burak. Napaligo niya daw si Junior para daw mabango. Yan, nandyan siya. Soy ko. Mga soy, ayan. So maraming salamat pa rin sa mga nanonood ng ating mga video kahit mga walang kwenta. Alas walang bunga nga mo, ha? So samahan nyo kami mga kasoy ha. So ayan, ganyan-ganyan lang yung ating gagawin ngayong vlog. Ayan o. Talagang formado naman o. Pero di tayo nagsapatos. What? Kasi muulan. Sayang lang. Baka marumihan yung sapatos. Mayabang na naman niya. So mga kasoy, stay lang kayo dyan. So mamaya makikita nyo rin yung mga makakasama rin natin at yung ating magsusundo sa atin. Ayan. So samahan nyo kami. Samahan nyo kami kumain. Sa kamote tayo nabuhay! Sa kamote tayo lumaki! Sa kamote rin tayo mamamatay! Let's go. Sabi mo, mamupig na kami. Hi guys! Mga batang nagsasampagita. Ba't wala pa? Mga batang nagsasampagita. Magandang dilag, puso. Bilo ka yan. Oh, bini, just touch my body. Kung saan kayo naroon, mga linang-lina, gagawin nyo lang ang second approach ang gaya nyo ganito. Okay po, palawanan po. Magyan na po sa mga linang-lina matapos. Mga mahula, pagkaya sa mga linang-lina.
Banyan mo niya. Banyan ko niya mo niya. Ako tayo naman pare dito. Yan. Gagawin mo sarili mo sa paro. Sa kawan ng paro yan. O sa bagay. Pato niya tayo yung minikit. Sana sinisikit. Kaya kita ng bilis. Ikagagagaga. Pagagay. Bera. Bera. So ayun mga soy, andito na tayo. Gunggong ka. Kita nyo naman yon. Kung paano tayo nakikain. Ano, si Ninong oh. You know. God exists 360 degrees. So mga soy, salamat sa inyong panonood. Ayan, so abangan nyo na lang yung mga iba nating kakaibang videos na gagawin ulit. So nag-iipon talaga tayo mga kasoy para ano, di ko alam kung kailan lang magpapatatak. Baka bukas na papagawa na natin t-shirt. Ayan, so thank you for watching mga kasoy. And God bless. Ang gusto mo sabihin? God bless.